Ayan, syempre magliligpit ako mga kachapsoy ng aking pinaghigaan para naman sabihin ninyo na masipag ako. Syempre, para lalo akong hanga na mga gunggong. Ngayon nagkukunwari akong magluluto mga kachapsoy. Ay gaga si ate, dinagdagan pa talaga. Time check 11:57 at inaantay na lang po natin yung pagpapatay ng ilaw. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ay demonyo. 2 pa lang. Patay na. Nako, para kang Norsa. Nako naman, para ka din yung kapatid mo. Yung kapatid mong ilaw din. Patay Cindy. Norsa ang pangalan. The next morning. Oh, good morning mga kachapsoy. Ayun, umaga na. Tara mga kachapsoy, labas tayo. Tingnan natin kung gaano kaganda yung barangay nila pag ganitong umaga. Okay. Ayan, time check muna tayo mga kachapsoy. Okay, it's already 5:30 in the morning mga kachapsoy. Madilim pa oh. Grabe, ganito po dito sa isla ng Batag. Ayan o, ang tahimik po. Para dun po sa mga kababayan natin naghahanap ng tahimik na lugar, punta na pa kayo sa Batag Island. Napakaganda, napakatahimik. At sariwa po yung hangin. Sariwa po yung hangin mga kachapsoy. Ayan, at ang ganda-ganda po dito. Ang ali-aliwalas po ng lugar. Ang ganda po ng paligid. Ayan mga kachapsoy oh. Natutulog pa yung mga kasama namin at maaga lang talaga akong nagising. Ayan mga kachapsoy, morning huntahan po kami dito habang nagkakape. Ayan, syempre magliligpit ako mga kachapsoy ng aking pinaghigaan para naman sabihin ninyo na masipag ako. Ang totoo, for the vlog lang po yan. Sa totoong buhay, hindi po talaga ako nagliligpit. Ayan mga kachapsoy, ibinuko ko ng aking sarili para hindi na kayo magtaka pagdating ng panahon na makilala ninyo ako na hindi pala ako nagliligpit ng mga pinaghigaan sa bahay. Nako. Siyempre nakakaya naman mga kachapsoy na hindi natin ligpitin, tayo yung natulog tapos iba yung magliligpit. At ayan pa nga mga kachapsoy, yung jacket ko katabi ko pala pagtulog. May soka yan sa tabi. Tapos may mga laway-laway pa yung mga unan. Ayan mga kachapsoy, tapos na. Siyempre, para lalo akong hanga na mga gunggong. Ngayon nagkukunwari akong magluluto mga kachapsoy. Pero sa totoong buhay, dinudulutan na lang po ako. Ayan. Paggising ko may nakahanda ng kape sa bahay. Pero dito mga kachapsoy, for the vlog, magluluto po ako mga kachapsoy para lalo ako ninyong hangaan. Char. Marunong din naman ako magluto mga kachapsoy. At ayan, tinikman ko pa, feel ng gaga. Ayan. Naloko na, ang sarap. Chay. Ayan mga kachapsoy, attack time na. Ganito po kami dito sa probinsya, magkakape tapos kakain din ng kanin. Andito yung aking niluto. Ano yung niluto ko? Ayan mga kachapsoy, ako lang po yung kumain. Nahiya po yung may bahay kumain. Baka daw po mapahamak sila sa niluto ko. Kung mapahamak daw ako daw muna bago sila. Pero sa totoo lang masarap. At ayan na nga mga kachapsoy, dahil nabigyan tayo ng pagkakataong magkunwari, lubos-lubusin na natin. Maghugas ako dito for the first time in the history of the Philippines and the world and the universe. First time ko maghugas. Dati bubot ko lang yung inuhugasan ko. Pero sa totoo lang mga kachapsoy, nag-aantay talaga ako na may umawat sa akin. Pero wala talagang balak ata yung may-ari ng bahay na awatin ako. Gusto talaga nila sigurong malibre sa paghuhugas. Gusto nila sigurong makalibre ng paraghugas na galing po sa syudad. Ay gaga si ate, dinagdagan pa talaga. Walang awa ka ate ha. At ayan yung pusa. Napapakitang gilas din sa kamera. At ayan na nga mga kachapsoy, dahil
Dahil hindi naman sila naawa sa akin. Minadali ko lang yung paghuhugas. Isang bulyasan lang. Binalawan ko lang isang bisis mga kachapsoy. Bahala kayo sa Cebu. Oy, bahala kayo. Walang awa kayo sa akin. Pero sa totoo lang mga kachapsoy, hindi naman inawat naman nila ako. Ako lang talaga yung pipilit dahil gusto kong magpakitang gilas sa inyo. Para dumami yung views tapos mas marami kayong humanga sa akin. Yay. Pero ito talaga mga kachapsoy yung paborito ko. Yan yung paborito kong hinugasan ko. Shot glass dahil shot puno kagabi. At shot puno din yung init ng panahon ng pagkagising namin ng matulog na kami na walang ilaw. Di man yung babalik ya. Amo ta sa kuan street. Iba. Gani ang taga-tuan rin na kayo. Nako, aladihan. So, naglilibot sila kay Raman, Mandawid, Mayaw. Ayan mga kachapsoy, nililibang lang talaga ko ni ate dahil alam na this. Siyempre, ligtas sila sa paghuhugas. Ayan mga kachapsoy, pauwi na kami. At si kuya nagmamaktulo, mangiyak-ngiyak. Ayaw kaming payagan. Ay, ate! Sugar ko man yung ingat man itong ate. Alam mo? Ingat sila sa'yo, ate. Ingat sila sa'yo. Gabay sa'yo, mensahe. Delikado nga si Mate dito. Oh. Ate, okay gad lang kami didi. Basta mayaw lang pagkaon. Gas. Dala. Magwapo kami gyapon, mang babae pa. LOL! Tinaway, tinaway. Kilo tita, ala na. Oh. Ayan. Chanalo. Oh, kuya, message. Ate. Ala na. Hala. Ate, kabaraga didi sa kay Tantos pa man. Ayan. Kraos pa man. Malulusog. Okay. Ayan mga kachapsi, maraming salamat po sa pamilya ni Kuya Domeng at ni Kuya Pamboy. Lalong-lalo na po sa kanilang ate na nag-sponsor sa ating vlog na ito. Kay Ate Evelyn Salazar Galit, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat din sa pagkakataong makasama kayo dito sa inyong munting tahanan dito sa Barangay Pangdanlaw, Northern Samar. At sa pagpapaulam na ganitong kasarap na guyod. Ayan, hindi namin natibal. Hello kachapsoy. Hello. Hello Nay. Nakada kami ganda, Kuya Pamboy. Oo. Ayan si Sir Mara Mariano. Ano bang apelyido ni Sir Mara? Basta Mara, not Clara. Ayan mga kachapsoy, pauwi na po kami at babaonin po namin ang mga aral na aming natutunan dito sa pamamalagi namin ng isang araw dito sa Barangay Pangdanlaw, Northern Samar. Again, shoutout po sa may-ari ng bahay na aming tinerhan ng isang araw. Lalo na po sa sponsor ng ating vlog na si Ate Evelyn Salazar Galit. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, isa po sa maganda at may pagmamalaki dito sa Barangay Pangdanlaw, Northern Samar at sa kabuuang Batag Island. Ang kanilang barangay po, mga barangay po dito ay tahimik at masaya pang pamumuhay bagamat simple. At isa pa po ay mayaman po ang kanilang barangay sa mga seafoods. Ayan mga kachapsoy, at mga tanim na mapagkukunan nila ng paggamit sa pang-araw-araw nilang pamumuhay mga kachapsoy. Mantakin ninyo yung ulam namin kagabi ay nakuha lamang po yan dito sa paligid po ng Batag Island. Ayan mga kachapsoy, mabuhay po kayo at maraming salamat sa inyong suporta.